Yo, what's up mga kaibigan at welcome back naman sa ating channel. No? So ngayon, magkabit kami ng CCTV. Diyan. Tapos, baliwalong CCTV to. Meron dalawa dyan. Yan. Dalawa dito sa sala at dun sa labas din. So, tingnan natin yung yan. Yan yung isa. Toys outlet. Yan yung isa. Yan isa. Anong ito? Lungnos ikon. Positive, negative ni. Positive. Basta mga green, negative. Basta na yung mga color. Basta na yung mga puwa, brown o kuan, positive na. Basta tanawin mo sa color coding, kasagaran na positive. Kanang green o black kung ano kasagaran ground or negative. Ako no, tanaw ko no. Ako no. Okay. Video balloon. Okay. Yung mag-tip. Yung sunod, itupong tara na. Yan ang tupong ito. Ano yung man matupong. Ikatingi daan. Yung mag-tip. Tiyo, batangi. Ito ma-short. So, ito yung video balloon supply. Ayan. Positive, orange, white para sa supply. Negative, blue, white. Blue sa negative. Positive dito. Rivera. Op, taas na po. Kamay, ko kamay. Op, na. Okay, okay. Yun o, ito na yung DVR na Rover. So lalagyan natin ito ng hard disk. So tingnan natin kung may hard disk ba ito sa ilalim. Ito nga lang.
Yan, so buksan na natin tong DVR niya. Tingnan natin kung may hard disk na sa ilalim. Gantian ba naman?
Minta. Tidak pernah saya dulu ini. Xong này, kitchen, comfort. The rest, wih, ano yun dito? So,
Wala. So, ayan yung install namin. So, ito na yung tapos namin. Kana ron. Ay, pasok.